makeup transformation ng buhok ng aking mother, si Momshie Jolly. Masyado siyang tutok. At kasama rin si Kuya. Kuya, ano pangalan mo? Radi. Radi. Ay, si Kuya Radi. Siya po yung sikat na mga manggugupit dito, lalo na ng mga bagets. Ay, at kayo, actually, dalawa yan sila. Si Kuya Radi, tas may isa pang girl, yung para sa mga mom sheets natin. So later, after ng kanyang haircut, meron din po tayong hair color na binigay ng aming kapitbahay kasi hindi naman daw nila nagagamit. So, later, papakita rin natin yun. Bati ka muna sa kanila, ma! Hello! Ano at may pakahon lang aso. After 15 minutes, ganun kabilis. Tchanan! Oh. Taray naman ni mother. Oh. Trim. Dream makeover. Kuya Ram, sa isang linggo nakakailan kang nagugupitan? Sa isang linggo nakakailan kang customer? Ilan na nagugupitan mo? Depende rin minsan sa isang araw. 5, 4. Eh ngayong pandemic, mas marami ang nagpapagupit o Marami. mas marami? Araw na linggo yan, marami. Dating gawi, ano, ikaw na magbayad Magkano kuya? Ha? Kuya. Thank you. Yan, halika na, kulay na tayo. 1, 2, 3, come on! So, simulan na po natin ang pagkukulay ng buhok. So, pwedeng sa gitna, sa taas, sa gilid, bahala kayo, ha. Ang importante, lahat po ay malagyan natin ng color. Nilagyan na natin ng shower cap yung kanyang hair para po mas kumapit yung color na brown dun sa kanyang mga white hair. So, since may ganyan ka na, magbuhat ka na ng mga bigas. So, it's my turn. Ako naman. Nasa ready na. Hindi ka ba bumabate? Bumati ka naman sa kanila. Hello! Hello mga momshies. So now, ayan, ako naman po ang kukulayan ng aking mother. Ayan, so maghati kami dun sa hair coloring. Hanapin mo yung puti. Yung ibabaw lang. Ayan.
crush mong mga artistang lalaki? Si William Martinez eh. Taray. Bakit si William? Yun ang gusto ko eh. Nga naman, ba't ako Ano, nakikialam? magaling siya magpatawa. Oo. Yung sense of humor niya kasi, diba? Okay. So, Tapos, sino pa? Maliban sa kanya, sino pa? Tatlo. Gabi Concepcion. Taray. At saka, Ito ba? Wala na. isa na, at least 3. William, Gabi, si Albert. Yan. Richard, Martinez. Albert Martinez. Naabutan niyo yung mga ano nilang bagets. Mga bagit. Yung ano nila, yung pelikula ba yon? O Magkakasama yan. sila? Gabi, William, Okay. Albert. Kung sakali, di ba malapit na Valentine's Day, yung tatlong yon, si Albert Martinez, si Gabi Concepcion, at saka si William Martinez. Kunyari, yayayain ka nila mag-date. Kanino ka sasama? Sino sa tatlong yun ang Hindi ba pipili? pwedeng tatlo? Wow, ha? Sila lahat. Isa lang, syempre. Ano to? Group date? Oo, yung gano'n, group date. Isa lang. Inangkin mo na lahat? Ano to? Sino sa kanilang tatlo? William. William. Si William at saka si Johnny. Julian? Julian. Ang taray, okay naman, Willie. Ang taray, William Jolly. Willie. Ayan. Saan mo gusto mag-date kayo? Kunyari, ganyan. Mali mo, mapanood niya to, i-date ka bigla. Dali, saan mo gusto mag-date? Sa McDo. Ano ba yan? May pa-sponsor? Bakdo? Baka naman. Ayaw mo na kay Jollibee? Kapangalan mo pa naman? Oo. Mas gusto ko dala, McDo. Mahilig ka siya sa fries ng McDo. Taray naman. Saang McDo branch? Sambuanga, okay lang sa'yo? Hindi. Sa Buanga, di mag-aeroplano. Mag-aeroplano pa kami. Gagastos mo. Kasi ang gwapo ni William, no? Cute, tapos galing magpatawa. Pwede na rin kahit na dyan lang sa ano. Saan? Ano ba tawag mo? Sa mga pagbaba ng ano, na kugyo, makinan. Yung malaking ano dyan yun. Ay, sarado na! Ay, bakit? Ewan ko, hindi naman ako may-ari nun. Sarado na. So, ayan, abangan natin kung ano magiging itsura namin after this. Sasama magchikan sa mga kalalakihan. Good luck! Okay! Eto na. Fresh from the bath. Kaming mag-ina. So, kamusta naman ang hair? Pogi! Umiksi na yung buhok. Plus, ayan, nakulayan na natin. So, masyadong makapit ang kanyang pagkaputi, ang kanyang mga uban. Pero syempre, at least nag-ano siya, medyo nag-dark. Yan. Yan ang aming beauty regimen. Ano daw? Ang aming pagpapaganda ni Mother. Ang hair coloring one-on-one with Momshie Jolly. And of course, Momshie Gladys. Ayan, kaya naman huwag na po natin kalilimutan i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel, Momshie G. And of course, ang aking Facebook page na Althea Bababon. Maraming salamat for watching! God bless you all! Ay, gusto ka ba? Wow!